Ayan guys, hello magandang araw po sa ating lahat. Ayan, mag-unboxing po tayo ng ating Lenovo Chromebook and salamat sa nag-deliver mula sa Ninja Van. Ayan, dahil maganda ang pagkakabalot, mahirapan tayong buksan ang ating brand new Lenovo Chromebook. Ayan na, ilalabas na natin. Ayan, ingat lang para hindi mabasag ang ating gadget. At ayan na nga, ilalabas na natin ang ating Lenovo. Labas. Oh, wow. That's it. Thank you dahil wala itong basag and mula pa sa Manila. Kaya nagpapasalamat tayo sa ating delivery crew from Ninja Van. Thanks kuya. At ito na nga ang ating new Lenovo Chromebook. And that's it. Ayan. Diba? Ito ay pwede sa online class. Mahirap pa lang buksan. And we have to open the door. Yan na nga, may NTC and it is type approved. Kunanan ito. Ayan. And what a beautiful gadget we have right now, and it is from Energy Star daw. Ayan na, pwedeng i-drag. Meron din itong touch screen. Wow, pwede natin i-scroll down, up and down. Pwede kang mag-YouTube dyan. You can watch whatever you want, and dapat nakakonect sa internet or wifi, diba? Ayan, touchscreen yan, diba? Maganda. And ito ay pwede talaga sa and beautiful, and it's not expensive but durable man. Pwede itong i-lift yan, pwedeng i-fold, gawing i-stand mo lang, scroll, can get a messenger, do whatever you want for your Lenovo Chromebook. Pwede ding gawin mong iPad yan, diba? It is 3-in-1 touchscreen. Search whatever you want. And ayan guys, affordable lang yan. German company, and in-order ko ito sa Lazada. And thanks God naman, at maganda ang kinalalabasan ng ating in-order na Lenovo Chromebook. Ayan guys, para makapag-isip-isip niyan, just PM me para sa mga comment and share dyan. I will tell you how, and it's very affordable for the gadget para sa mga estudyanteng o mag-online class. So ayan guys,
Ayan, thank you for watching and God bless us all. Hopefully ay makapagbigay ako ng konting aral, inspirasyon para makapagmuni-muni at makapag-order naman kahit konti lang. Ayan. Okay guys, thank you and God bless you all. Bye-bye. You can only subscribe to my YouTube channel and don't forget to like and share. Thank you.